na ingredients. 2 eggs. And then 3/4 cup ng sugar. 1 teaspoon vanilla. 3/4 cup cooking oil. 2 bananas, mashed. 1 1/4 cup of all-purpose flour. Raisins. 1 teaspoon of baking soda and half a teaspoon of salt. Also, ihanda na rin natin yung ating loaf pan with parchment paper. Okay, magsimula na tayo. Okay, so ang una natin gagawin ay sa isang separate bowl, ilalagay natin yung ating mashed bananas. And then, yung ating 2 eggs. At yung ating cooking oil. And then, i-mix lang natin siya. Make sure na na-combine natin yung eggs, bananas, and oil. Then, set aside muna natin siya. And then, we will go to our dry ingredients. So, ilagay natin yung ating sugar. Then, yung ating salt at baking soda. And then, mix lang natin hanggang sa maging well-combined na siya. Okay, so once na combined na yung ating dry ingredients, now isasali na natin yung ating wet ingredients. So, i-mix lang natin siya until well incorporated. Okay, now pwede na natin ilagay yung ating 1 teaspoon vanilla. At yung ating raisins. And then, mix lang natin to hanggang maging well incorporated. So, ayan. Ganito na itsura ng ating mixture. Isasali na natin siya sa ating loaf pan. So, okay, nailagay na natin siya sa ating loaf pan. Hinati ko lang siya sa 2. Now, pwede nyo na siyang i-bake as is. Pero, kung gusto nyo, pwede siyang lagyan ng toppings. So, ako, meron pa naman akong natirang chocolate chips sa ref. So, sprinkle lang natin siya ng chocolate chips sa ibabaw. At saka lagyan natin siya ng
Basta yun na yun. Lagyan lang natin siya. Para pagka natapos siya i-bake, maganda siya tingnan. Okay, and yung ating oven, make sure preheat na siya at 171 degrees. And then, i-bake natin to for 35 to 40 minutes until pag chinek nyo na siya ng toothpick yung wala nang sumasama. So, balikan natin siya pagka natapos na siyang i-bake. Okay guys, so after 40 minutes, luto na yung ating banana loaf bread with raisins. So, pagka chinek nyo siya ng cake tester, ayan, malinis na siya. So, ibig sabihin ay luto na siya. Okay, so ang gagawin lang natin is to let it cool completely bago natin siya i-slice. So, babalikan natin ulit ito mga after a few minutes. So, ayan, ready na ang ating banana loaf bread. So, let's try na mag-slice tayo. Just to show you yung loob ng ating banana bread. Yan siya. So, sobrang moist niya and then perfect talaga siya pang merienda or pang almusal. And then, if you like this video, please hit the like button. Also, don't forget to subscribe para ma-update kayo sa mga susunod ko pang videos.